Walo na ang kumpirmadong nasawi sa road crash na kinasasangkutan ng minibus ng Road Line Transport Service Cooperative noong December 26, 2021. Matatandang bumangga sa isang tricycle at mga pedestrian na nakastandby sa waiting shed sa Barangay San Isidro sa bayan ng Lubao, Pampanga. At ayon kay Atty. Jennifer Rodriguez, ang hearing officer ng LTFRB Region 3, isa sa 4 na kritikal na pasahero ng bus na naisugod sa JBL ay nasawi. Kaya umakyat na ito sa 8 ang all accounted na casualty sa road crash. Yes, 8 na sila. As of nung Monday nga na nag-hearing kami, yung isang critical daw is ayun, unfortunately hindi na kinaya. So bali 8 na ngayon yung patay doon sa aksidente na yon. And then may as per doon sa report din naman sa akin ng mga respondent, yung chairman ng bus company, may mga naka-hospital pa, yung iba daw critical. So hindi ko pa sure yung number talaga, pero yung definite number ng mga namatay is 8 na. Hindi makakabiyahe ang 17 unit ng Road Line Transport Service Incorporated sa ilalim ng preventive suspension na ipinataw ng LTFRB na 30 araw. Batay sa unang hearing na nangyari sa unang linggo ng taon, kinakailangan munang maipresenta ng operator ng bus ang maayos na pag-claim sa death insurance benefit ng mga pamilya ng nasawi at nasugatan. Pinapamonitor ko, sinabi ko sa kanila na kailangan wag nilang papabayaan. Which is sabi naman nila is ginagawa naman daw nila lahat ng paraan para matulungan lahat ng mga nasaktan, yung mga namatayan, and then yung insurance, nilalakad na rin. Kasi number 1 priority namin yan, isa sa mga kailangan nilang isubmit sa amin na dapat na ibigay yung insurance benefits. Bukod sa roadworthiness inspection sa 17 bus unit, kailangan din umanong mai-account ng kooperatiba ang mga tsuper na pumapasada. Ito'y upang matiyak na hindi lamang ang mechanical inventory ng mga tumatakbong PUV ang masigurong roadworthy, kundi pati na ang mga professional na driver na mga ito. Paolo G. Santos, CLTV News.